Pero nagkagahan na po kayo, kumain na po kayo. Kumain na si Lola. Hindi pa daw kumakain kasi wala kang pambili, walang benta, wala pa daw bukas. Basta kung lalakad ko, ito lang bay ang aking dala. Ako ko lang. Naka-rapid test ako, rapid test, x-ray, laboratory, tapos na ko na. Nagpagsimila ako ng pulis. Sabi na sa'yo kanina, nanay sa kapunta, bawal ang ano. Bibila ako ng gamot. Alam mo, pupunin ako ng pulis dahil ako sa upunan. Pero nasubukan nyo na po ba yung Lola? Nadalhin kayo sa ambunan, hindi pa. Hindi pa, hindi tao sa sabi. Nanay, ito pupunta doon, tumakas ng pulis. Bakit yung tumakas pa ang pagtakas? Sabi na malilito, sila ko sila nagbigan daw na ayun. Ay, hindi na sila kapagdala ng labis lang para makahalata kayo. Sabi gano'n. Sinanap kanino namin, kami dalawa, sabi lang, sa lutaw. Sila, dapat sila palit-palit sa Facebook. Pag nakakalimutan siya na, tatapos sila kung saan. Huwag lang sila magdala. Kaya sabi niya, ay nang naabutan ang ulo sa kanya. Halika, sa kumangkat sila dito, sir. Halika, sumakay ka. Ihahatid kita. Huwag ka na sasakay. Hindi ka dadali sa inyo doon. Hindi ka dadali sa upunan. Huwag ka pa sakay. Mga back-to-back na. Pwede pa sidecar. Alam mo lang sa kanila. Pero mga chikikan, kanina nakadali sa akin. Sabi ko, sabi ko nga, kung makakapunta lang ako kay Mayor ngayon, talukod, ngayon ka lang kung makakatrabaho. Kaya yung pension ko, yung staff, wala akong staff, hindi ako binigyan, wala kami staff, wala akong office, wala akong education, wala akong dalawa, parang gagawin na ano, may isang daladala ko dito yung aking kapunan, nakahanap first aid ngayon. First aid college. Hindi, high school. Hindi ka nililit ng sakit. Wala ko na ang salamat. Lagi nung walang ano, wala namang magtulog. Minsan wala namang love. Hindi man ang andas tulog. Wala, kayo, mag-aaral ka. Wala ko po. Dahil, tanong mo, 50 pesos. Yung pagkain lang natin, wala na. Iyak mo na yan. Pwede mo sa kitchen. Wala nang pagka, walang pag-load. Yung gabot ko nga, wala eh. Nakapagulong ako, hindi ako nakakalakad. Sabi ko, dahil malilog, din ako. Ay sabi nila, nanay punta kami sa Mayroon na yung dating daan. Bali pupunta kayo ngayon doon mamaya, alas 12. Oo, para makakain. Sa dating daan po yan. Dating daan. Si Lola, pupunta daw siya mamaya sa dating daan. So, kasi nagpapakain daw sila doon ng dito, pananghalihan. Bali, nagtatrabaho po kayo ng nasa Chowking. Ano po ang pasahod nila sa inyo? Minimum. Wala. Ibig sabihin malaki ang sahod mo. Malaki. 4 hours. Sandali lang. At saka di ka kami napagano. Di kami napagtrabaho. Bawal, nakukuhan, bawal. Ang bait-bait. Sabi nanay, pinagbubot ako ng ako pinakainin nila. Bawal, nagsulit ko ka. Ayaw ko ka magtrabaho. Pag wala ko, nag-aano ko. Pupunay. Doon ako nakita na ito. Mukhang masipag na talaga si Lola at saka active. Kasi pansin ko pa lang sa pananalita ni Lola, masayahin siya at saka masarap kausap kasi makuwento siya eh.
Tsaka hindi ako yan, hindi ako. Hindi gano'n yung pabingin. Ayan, hindi gano'n. Tsaka, doon na sa ano eh. Doon na, meron sabi nanay, gusto mong kumita para hindi ko nagpitisan. Bibigyan ko naman ng tinda. Dilao, maraming hindi. Ayun, sabi ko. Pero may tao na pupunta sa iyo. Ay, sabi ko, ano yung tao? May laman daw yung cake para siya mo. Yun ko sa ilalim. Ayun. Kukunin na lang yung buyer. Ako lang doon at sinabi daw nila sa akin, patay na yung ano yun. Sabi ko, ano yan? Ano yan? Kaya ito nanay, isang kailan dito, 5,000 to. Bibigyan ko dito sa kabilisin sa kanila. Kapantay ka lang dyan, wala mang tagapili. Pagkita ka lang mag-isa. Sabi ko na makita ko, ay ang malaman nito, ang dami naman pero ito, 5,000. Akin ito sir, hindi, may grupo na sila, may grupo na sila. Ay, hindi ako sasama, baka ito tutunin eh, baka ako ang galing nila. Natulang sabi ko pa, ito talagang dadali na pulis, makakalaman kami ito na siya. Oo. Kasi siyempre ito yung nahulihan lang. Oo. Ay, buat mo, mabuti na lang namatay. Ay, buti na lang hindi nyo tinanggap. Kasi ito tinanggap nyo, naku po. Ay, Ay, ang nanay niya nahuli sa bahay. Tanggilang tanggi. Ay, yung nanay niya ang nahuli. Ang gawa ng mga pulis. Padaanin mo ako, sabi ng sa pintuan. Padalain mo, wag sir, wag ang pumunta rin eh. At kami naglalaba. Ayun pala, ang gawa nila. Lalo kita, nakita niya yung ano, makakalinig. Kaya ang alaba, nakita doon, pera. Pala yung pag-dito sa atin ng isang bilao na hindi. Ay may laman yun. Yun lang ang tulog. Malaman ko doon. Malaman ko doon. Dapat tatanggapin ko sa amin dahil hindi ako nakapag-hintay. Nalalagay lang sila doon. Sabi lang, marami ako na-experience sa bandal. Dati nung kabataan ko, nagtatrabaho ako sa kape. Nagtatrabaho sa pagkakas ng gagawin sa akin. dati yung traffic enforcer ko Oo, yun. dati ako chief. Chief traffic enforcer sa Panangin, Gloria. Gloria, Panangin. Nung namatay si ano, si Kanan. Ako nagtatraffic. Doon sa cemetery. Nandun ako. Tanda ko ngayon. Doon ko nakilala si Judy Pinay. Na maliit lang pala nila ako yan. Yung pala yung ano, ay maraming nilang alagad. Kaya ako na doon. Sabi ko, Sir, pwede po po ang makilala si Sergio, si Thais, Pinay. Tanong mo dyan, yan ang nakakaroon pala yung mga alagad na. Sabi na, nanay siya na yun, si Ina na yun. Ay, yun ako. Bakit mo nagtawa siya? O yan, itrato tayo. Itrato kami. Ilang kami dalawa. Hindi ko na makita siya. Wala na. Kaya alam ko ang mga gusto ko. Alam ko ang aking pinaano sa tao. Huwag paano. Mapangamak pa. Ito ang mga pangalaga. Minsan pinupulo ang mga bata. Na magkawin ng bahay. Lagi ko magalas. Ito ang pinakawin ko. Pinupulo ang nanay, hindi naman. Nahirap. Nahirap na ganyan. Nahirap na ganyan. Ang bait ni Lola, no? Saka sipag-sipag. Nakakatouch yung kwento ni Lola. Lola, may tanong lang ako. Ito, ang tanong na to, Kwan.
baka makatulong sa amin mga Pilipino, sa atin mga kababayan nila. Ano po sikreto nyo, bakit batang-bata pa kayo? Sa 94 years old, ang lakas-lakas nyo pa. Alam mo ko, yung kabataan ko, hindi ako kumakain ng masarap. Kailangan gulay lang. Sikreto ko, gulay, isda, may kakainin mo. Saka, huwag ka kaagalan ka matulog. Pag inaanto ka lang, matulog ka na. Huwag ka magpupuyat, huwag ka mag-aaral. Huwag ka magtinod, huwag ka bawal, huwag ka magsugal, bawal yan. Bawal Sige niyo po, narinig niyo yung sikreto ni Lola, no? Sana ito, makuha na natin ng aral kasi si Lola sa 94 years old na siya, lakas-lakas niya pa, parang tinamos pananalita at saka yung gawain niya, no? Ginagawa niya po. Grabe, hindi ko maisip, sabi ko, ang ganda ng pagkagawa ni Lola. Ito binibenta niya 100. Oo. Pero hindi na kung ano, hindi yung birthday ng Amerikano ang ginagawa ko na ginagawa ko yung parang ang ginagawa ko na ito, ako rin ang gumawa nito. Ganda yan. Ginagawa yan. Gumagawa din si Lola. Kano po benta niyo sa mga ganito? 25 pesos. Gumagawa din si Lola ng ganito. Binibenta niya 25 pesos. Kaya, Lalagyan ko. Ikisa kayo dalawa. ganun naman ni Lola. Pinanggagawin ko sana ngayon ay pagpunta ko doon, may order sa akin na may dog. Hindi ba patient ko niya, nanay, luha. Kaya regalo ko lang ng dog, regalo ko lang ng dog. Pinapilit siya, nagustuhan niya. Ay, kunti lang, kunti yung malito ko. Nagawa ko na malaki-laki para ang station. Kaya, ang pupunin ko binigay ko sa kanya nito, ay